Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Litob. Taong 1960, Pagbilao, Quezon. Itong mga panahong ito, nakatira sa gilid ng palayan ang pamilya ni Manoy Litob. Tatlo lang silang naninirahan sa bahay niya. Siya, yung asawa niyang si Clara, at yung anak nilang kaka-5 anyos pa lamang. 5 taon pa lamang silang naninirahan doon. Magmula kasi noong nanganak ang kanyang asawa, nagpasya na talaga siyang bumukod. Halos ilang taon din niya kasing tiniis ang pagmamalupit ng mga magulang niya sa kanila, gawa ng hindi ito pabor sa kanilang dalawa. May rason naman yun para magalit. Pero nangibabaw pa rin kay Manoy Litob ang pag-ibig. Ika nga ng matatanda, magagawa mong posible ang mga imposible sa oras na ikaw ay magmahal. Dahil sa kanyang pagtingin kay Clara, nilisan niya ang pamamahay nila upang malagay na sa payapa. Di naman tumutol dito ang kanyang mga magulang, sa kondisyong hindi na niya yun malalapitan sa oras na malagay sila sa alanganing sitwasyon. Nang marinig naman yon ni Manoy Litob, buong tapang naman niyang nilisan ang pamamahay nila. Sa kakahanap nila noon ng mapagtitirahan, napadpad sila sa palayan ng kanyang kababata na siya namang nagpatira sa kanila. Dahil sa may negosyo ito, ginawa din siya nitong trabahador hanggang sa maging katiwala na siya. Magmula noong napadpad sila sa palayan, medyo nakaluwag-luwag na rin si Manoy Litob sa buhay. Hindi man karangyaan pero hindi sila nalilipasan ng gutom sa lugar na yon. Minsan nga, sumusobra pa yung pagkain nila dahil sa bigay ng kanilang mga kapitbahay. Sa loob ng 5 taon nilang pananatili, naging masaya naman sila. Minsan may tampuhan pero madali din naman itong nare-resolba. Bukod kasi sa maunawain niyang asawa, iniiwasan din nilang magsigawan at magsakitan sa oras na meron silang pinagtatalunan. Alam ni Manoy Litob na hindi madadaan ang pagtatalo sa dahas, kaya palagi nilang iniisip ang mag-usap para magkalinawan. Hindi naman doon tumututol ang kanyang asawa. Gawa ng gusto rin naman itong magkaayos sila. Dahil sa gano'n nilang pag-uugali, mas lalong gumagaan ang kanilang pamumuhay. Minsan kahit wala na silang pera, pakiramdam nila napakarami pa nilang naitatabi. Akala nga niya, magtutuloy-tuloy na ang ganoong gawain, pero bigla na lamang yung nagbago nang magparamdam sa kanila yung ama ng asawa niya. Ayon kay Manoy Litob na, habang nagsasaka sila noon, bigla na lamang nila itong nakita na nagmamadaling naglalakad papalapit. Pagsilay naman niya rito, di naman niya maiwasang makaramdam ng matinding takot sa kadahilan ng hindi naging maganda ang nakaraan nila ng ama nito. Sa isang iglap, nanumbalik sa kanyang memorya kung papaano niya itinanan ang anak nito. Aminado man siyang mali ang ginawa niyang yan, nagawa na lamang niya ito bunsod sa kanyang desperasyon. Dagdag pa ni Manoy Litob na matinding paghahadlang kasi ang ginawa ng ama nito, kaya na may nakaisip siya ng ganoong plano. Sa pagharap naman sa kanya ng ama ni Clara, nanlilisik naman ang mga mata nitong nagmamasid sa buong paligid. Nang mapagtanto naman itong walang nakatunog sa kanyang pagdating, dahan-dahan naman itong ibinaling ang kanyang paningin kay Manoy Litob habang seryoso yung nagwiwika sa kanya ng, "Akala mo ba habang buhay mo kaming matatakasan? Ang anak ko, Litob, nasaan? Kung gusto mo bang humaba ang buhay mo, payo ko sa'yo, wag na wag mo akong kukontrahin."
Hindi ako madaling kaaway. At lalong-lalo na, hindi ako madaling karibal para sa aking mga minamahal. Panahon na, iho, para ibalik mo ang mga kinuha mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, buong tapang naman niyang itinanggi ang nais mangyari nung lalaki. Sa isip-isip niya, 5 taon na silang nabuhay ng payapa, kaya hindi siya makakapayag na basta-basta na lamang yung isusuko. Alam din ni Manoy Litob na ang mag-ina niyang yon ang buhay niya, kaya halos hindi niya maisip ang kanyang kahahantungan kung sakali mang mawala yun sa kanya. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob na sumagot, seryoso siyang nagwika sa matandang yunang. Pasensya na ho kayo, pero hindi ko pwedeng gawin yan. Masaya na ho kami ng anak ninyo. Sana naman suportahan nyo na lang kami. Kung mangangako kayong hindi nyo sila ilalayo sa akin, malugod ko kayong tatanggapin sa aming mumunting pamamahay. Kausapin nyo ho siya, at kung may malaman kayong pinagmamalupitan ko siya, pwedeng-pwede nyo siyang kunin sa akin. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman niyang napansin ang pagkairita at galit ng matandang yon. Halos ilang beses niya pa yung pinakiusapan pero hindi talaga ito sumang-ayon sa nais niyang mangyari. Ayon sa matanda, malayo ang kanyang nilakad para lamang makita ang anak niya, kaya hindi siya makakapayag na basta-basta na lamang siyang uutusan ng isang hamak na taong wala namang espesyal sa katawan. Pagtatapat pa nito na, isang malaking insulto ang inilahad niya rito, ngunit alang-alang sa kanyang anak, bibigyan niya yon ng ikalawang pagkakataon kung mangangako itong hindi nasusuway pa sa kanyang desisyon. 5 taon na ang nakakalipas, ngunit wala ka pa ring nalalaman. Sinasabi ko sa iyo, Litob, hindi mo alam ang gulong pinasok mo. Nasaan ang anak ko? Gusto ko siyang makausap. Sagot naman ng matanda, pagkalahad nito ng mga bagay na dapat niyang malaman. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, pilit naman siyang nakipagmatigasan pero hindi na rin yun umubra pa, gawa ng nataon na bumisita yung mag-ina niya para maghatid ng kanyang merienda. Pagsilay naman ni Clara sa ama nito, bigla naman yung napatigil sa paglalakad, bakas ang matinding takot sa kanyang pagmumuka. Sa sobrang pagkasindak, halos hindi na yun makapagsalita na parabang presensya pa lamang ng ama niya, kinakatakutan na niya yon ng husto. Pagsilay naman ng matanda sa kanyang asawa, agad naman itong pinutol ang pag-uusap nila, sabay lakad sa mismong kinaroroonan ng dalawa. Nang mapansin naman yun ni Manoy Litob, sinubukan niya pa yung pigilan pero hindi na siya nito pinapansin. Maya-maya pa, nang makalapit na sila sa kanyang asawa, narinig naman niya ang matanda na niyayaya na yun umuwi. Akala niya magmamatigasyon mula sa sasabihin ng ama nito, pero sa hindi malamang dahilan, sumang-ayon yon ng walang pag-aalinlangan. Umalis din yon sa lugar na yon ng walang dalang kahit na ano. Dahil dito, tahimik lang naman yung pinagmasdan ni Manoy Litob, pilit na nag-iisip kung ano ang dahilan ng kanyang asawa para gawin ito. Nang akmang papalabas na yon sa lupain ng kaibigan niya, bahagya naman siya noong natigilan nang masipat niya ang kaibigan niya na hinaharangan ng matanda. Sa puntong yon, doon pa lamang siya nagkaroon ng lakas ng loob na sumigaw habang inilalahad ang tungkol sa mga nangyari. Kabilin-bilinan din ni Manoy Litob na huwag yung papaalisin, gawa ng marami pa silang pag-uusapan. Nang marinig naman ng ama ni Clara ang sinabi nito, wala naman yung nagawa kundi ang manatili. Bagaman hindi ito nagsasalita,
Bakas naman sa pagmumukha ng matandang yon ang hindi maipagkakailang galit. Hindi naglaon. Nang magkaharap na naman sila, malugod yung inanyayahan ng kanyang kaibigan na dumaan na muna sa bahay nito para mag-usap. Hindi naman noon tumanggi ang matanda, lalo pat napansin nitong armado ang mga tauhan nito. Sa kanilang paglalakad, paulit-ulit naman niyang tinanong ang kanyang asawa kung bakit patuloy pa rin itong sinusunod ang utos ng kanyang ama. Naging palaisipan kasi para sa kanya ang bagay na yan, gawa ng kalimitan lamang itong nangyayari sa mga anak kapag dumaan yon sa matinding pagmamalupit noong bata pa ito. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga napansin, iniwasan niya pa ring mambintang. Ang inisip niya na lang, maaaring matapat lang yon sa kanyang ama, kaya sinunod nito ng walang pagtatanong ang lahat ng mga nais nitong mangyari. Matapos naman niya itong maisip, tahimik lang naman siyang sumunod hanggang sa marating na nga nila ang bahay ng kaibigan niya. Pagpasok naman nila sa loob nito, isa-isa naman silang nagsiupo sa mga silyang nasa sala habang hinihintay ang pagdating ng mga katulong na may dalang merienda nila. Habang naghihintay, nanatili din silang tahimik hanggang sa maglakas loob na itong si Litob na magtanong. Ang hindi niya kasi matanggap noon, bakit hindi pa sila nito nilulubayan, gayong 5 taon na ang nakakaraan magmula noong nagawa niya yung maitanan. Dagdag pa niya na, kagustuhan din naman ng anak nito ang nangyari, kaya hindi lang siya ang dapat na masisi. Nang marinig naman ng ama ni Clara ang sinabi nito, tumawa lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, "Tama ka. Kagustuhan ng anak ko kung bakit buhay ka pa hanggang ngayon. Heto ang magandang maipapayo ko sa iyo, iho. Tumistansya ka na habang maaga pa. Itatak mo dyan sa kokote mo. Kahit ilang dekada pa kayong magsama, ako at ako pa rin ang susundin niya." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung tumayo na parabang naninindak. Dahil dito, hindi na rin nakapagpigil pa ang kaibigan niya, dahilan para mapabunot yon ng armas. Pagsilay naman doon ng matanda, walang pag-aatubili naman itong hinawi ang armas ng mga kasama nito na siyang naging sanhi upang magkagulo sila. Dala ng matinding pagkataranta at pagkasindak, walang habas namang nagpaputok ang mga tauhan ng kaibigan niya na siyang naging sanhi upang mapadapa silang lahat. Dahil sa pangyayari, agad namang nasipat ni Manoy Litob ang ama ni Clara na bigla na lamang hinawakan ng kanyang asawa sabay lundag papaitaas ng kisame. Mabilis yung naglakad hanggang sa nagkaroon na yon ng pagkakataon para lumusot sa bintana. Nang masipat naman yon ng tauhan ng kaibigan niya, dali-dali naman nila itong sinundan, pero pagsilay nila sa may bandang bintana, hindi na nila yon nakita pa. Sinubukan din nilang tanungin ng mga magsasaka sa labas kung may nakita ba yung dumaan na matanda, pero umiling lang naman ang mga ito. Ni isa sa mga kakilala nila, wala talagang nakapansin sa matandang tinutukoy niya. Nang mapagtanto naman nilang hindi na nila matutunton ang kinaroroonan nito, agad naman silang bumalik sa bahay ng kaibigan niya nang may marinig silang sigaw ng katulong. Akala nila kung napano lang yon, pero pagpasok nila sa loob, tumambad sa kanyang harapan ang anak niyang naliligo na sa sarili nitong dugo. Wala na rin yung malay at sa estado nito hindi na yon makakaligtas ng buhay. Sinubukan pa nila itong dalhin sa pagamutan pero sa kasamaang palad hindi na yon nakaabot. Dahil dito,
Labis-labis naman ang naramdamang galit ni Manoy Litob para sa kanyang asawa at sa ama nito. Kahit nahihiya siya, nagmakaawa siyang humingi ng tulong sa kaibigan niya na siya namang hindi nito nagawang talikuran. Sa kanilang pag-uusap, mariin itong inilahad. Ano't anuman ang mangyari, sasamahan siya nito sa kanyang problema. Sadyang hindi din kasi nito maatim na makita yung inaanak niya na namatay sa harapan niya. Ang masaklap pa, bala ng kanyang tauhan ang kumitil sa buhay nito. Kaya kahit bali-balik ta rin man ang mundo, kargo de konsensya nila ang pagkamatay nito. Nang marinig naman ni Manoy Litob ang sinabi nito, taos-puso naman niya yung ipinagpasalamat. Matapos naman nilang mag-usap, agad naman silang pumunta sa bodega ng kaibigan niya para kunin ang mga matataas na kalibre nitong sandata. Nagkalat din doon ang hindi mabilang na bala na ayon dito, nakuha niya yon sa mga sundalong minsang nanuluyan sa kanyang pamamahay. Pagtatapat pa ng kaibigan niya na, ginagamit niya lamang ang mga armas na yon sa mga panahong kailangan nilang gumante o hindi naman kaya'y takutin. Habang nagsasalansa ng armas ang mga tauhan nito, naitanong naman ito sa kanya kung saang lugar naninirahan ang mag-amang yon. Kinakailangan kasi yung malaman ng kaibigan niya nang sa gayoy masiguro nitong sa kanilang paglalakad, wala silang makakasalubong na mga militar. Siyempre, mapanganib din yun para sa kanila, gawa ng sa taas ng mga armas na dadalhin nila, maaari sila nitong mapagkamalang mga rebelde. Ayaw naman yung mangyari ng kaibigan niya, lalo pat lugi sila pagdating sa pamamaraan ng pagsasanay ng mga ito. Nang marinig naman ni Litob ang sinabi nito, nabanggit niya na dadaan sila ng bundok, kaya wala yung dapat ipag-alala. Inilahad niya rin dito ang tungkol sa mumunting sakahan ng pamilya ng asawa niya na malapit lang sa baryo ng mga magulang niya. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, bahagya naman itong tinapik ang kanyang balikat habang kampante yung nagwiwika sa kanya ng, "Ganun ba? Sige, ikaw na ang bahala sa daan. Kami naman ang bahala sa diskarte. Di ba, Litob, marunong ka rin gumamit ng baril? Magdala ka na lang kahit na isang piraso para naman maprotektahan mo ang sarili mo." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman siya nitong iniwan para makapag-isip siya ng mahinahon. Sa pagsapit naman ng takip silim, kagaya ng napagkasunduan, agad naman nilang tinahak ang daan papalabas ng baryo matapos nilang maghapunan. Sa pagkakatanda noon ni Litob, nasa 8 katao ang isinama ng kaibigan niya na armado naman ng iba't ibang uri ng armas. Pakiramdam nga niya noon, grupo sila ng bandidong naglilibot sa mga bukirin para maghanap ng mga sundalo. Hindi niya kasi inaasahang may ganoong armas ang kaibigan niya, lalo pat bukod sa palabiro ito, wala din sa mukha nito ang pagiging isang mabangis na tao. 2 oras pa ang lumipas, tinatahak na nila ang kasukalan ng paanan ng bundok na binabalot naman ng kagubatan. Habang tumatagal, paulit-ulit namang inilalahad ni Manoy Litob na malapit na sila sa bukiring sinasakahan ng pamilya ng asawa niya. Nang marinig naman yon ang kanyang mga kasama, paisa-isa naman yung nagsihanda sa paniniwalang walang kaide-ideya ang mga kalaban nila ukol sa kanilang pagdating. Subalit lingid sa kanilang kaalaman na nagmula pa pala sa kanilang sinasakahan, maigi na sila nitong pinagmamanmanan. Pagtungtong na pagtungtong nila Manoy Litob sa paanan ng bundok kung saan yun nagsasaka, bumungad sa kanya itong si Clara na nakatayo sa likod ng kanyang amang nanlilisik ang mga mapupulang mata.
Katabi din ng matandang yon ay ang 3 nitong anak na lalaki na medyo kakaiba rin ng anyo. Pagsilay naman ng kaibigan niya sa mga ito, bahagya naman yung napatingin sa kanya habang pabulong na nagwiwika ng, "Litob, aswang ba yung mga yan? Bakit ganyan ang kulay ng kanilang mga mata?" Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding takot. Halos ilang beses niya ring pinilit na kumalma, pero sa sobrang lakas ng pagkasindak niya, unti-unti na noong nanginig ang kanyang mga buto. Maya-maya pa, dahil na rin sa takot ng mga kasama niya, agad naman yung nagpaula ng bala sa buong paligid. Nang masipat naman yon ng mga nilalang, imbis na kumaripas siya ng takbo papalayo, kitang-kita niya kung papaano tumalbog sa katawan nito ang mga balang tumama rito. Pagtigil naman ng alingaw-ngaw ng mga barel, paisa-isa naman itong sinunggaba ng mga tauhan ng kaibigan niya na siyang naging sanhi upang magsipulasan yon kung saan-saan. Iniwan na rin ito ang mga armas nitong dala habang tumatakbo papalayo. Akala nila makakaligtas sila sa nilalang na yon. Pero nang mag-umpisa ng lumipad ang 2 sa mga kapatid ni Clara, mabilis naman sila nitong nadagit at naihulog pabalik. Sa sobrang taas din ng kanilang kinabagsakan, hindi na sila nagkaroon pa ng pagkakataon para mabuhay. Sa loob lamang ng halos ilang minuto, yung kasama nilang 8 tao patay na. Ang tanging natira na lamang, siya at yung kaibigan niya. Pagpalibot naman sa kanila ng mga kapatid ni Clara, dahan-dahan namang nagpalit anyo sa harapan nila ang pinakapanganay nitong kapatid habang masayang nagwiwika sa kanya ng, "Kumusta ka, Litob? Maswerte ka pa rin dahil pinapahalagahan mo ang aming nag-iisang prinsesa. Dahil dyan, bibigyan kita ng isang kahilingan." Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-unday naman ng matatalas nitong kuko sa kanyang kaibigan. Pagramdam naman ito ng hindi maipaliwanag na sakit. Pilit pa yung nagpumiglas pero dahil sa lakas ng kapatid ni Clara, wala rin yung nagawa para tumakas sa mga kamay nito. Nang mahina na ang kaibigan niya, napasilay lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Litob, ikaw na ang bahala sa pamilya ko. Huwag mo silang pababayaan. Ipangako mo yan." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, paulit-ulit naman itong ibinalibag ng nilalang sa lupa dahilan ng mabilis nitong pagkamatay. Hindi pa yon nakontento, pinugutan niya pa yon ng ulo habang harapang nakasilay sa kanya. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman itong dumistansya na para bang naghihintayo ng utos na magmumula sa kanilang padre de pamilya. Ilang minuto pa ang dumaan, parang estatwa na itong silitob sa isang tabi. Gustuhin man niya noong magsalita pero mariin itong pinipigilan ng kanyang utak. Pati nga paghinga, hindi niya na yun nagagawa sa takot na baka yun ang magsilbing mitya ng kanyang pagkamatay. Mabuti na lang, paglapit noon ng ama ni Clara, mata sa mata nitong inilahad sa kanya ang mga katagang. Hindi mo siya pwedeng ayain sa isang pangkaraniwang buhay. Mabait ka naman at matagal ko nang alam yon. Siguro naman ang mga nangyari sa iyo ngayon magsisilbi ng isang malaking sampal para malaman mo ang pagitan ninyo. Yung nangyari pala sa anak mo, ikinalulungkot ko. Hindi ko gustong mamatay ang bata. Pero wala tayong magagawa dahil kasalanan nyo ng tauhan ng kaibigan mo. Naipaghiganti ko na rin naman ang bata.
Kaya sana huwag ka nang magtanim ng galit pa. Ikakamatay mo lang, iho, kung gugustuhin mong maghigante sa aming pamilya. Wika ng matanda. Nang marinig naman ni Manoy Litob ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik. Sa pagpapatuloy naman ng katahimikan sa buong paligid, inabisuhan siya ng matandang wag na munang umalis dahil ang gabing yon ang seremonya para sa pagbibigay ng bertud sa anak niyang babae. Dagdag pa nito na, yun na rin ang simula ng pagbabagong buhay nito na ang tanging gawain lamang pagsilbihan ang kanilang angkan. Inilahad din ng matanda na masaya yun kahit papaano dahil sa loob ng 5 taon, naging masaya yun sa kanyang piling. Ngunit sabi nga ng matatanda, lahat ng masasayang alaala, merong wakas. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, kitang-kita niya kung papaano sumayaw ang matanda at ang mga kapatid ni Clara papaikot sa kinaroroonan nito. Yung katawan din ng mga taong pinatay nila, itinumpok nila sa isang tabi at nung matapos na ang ritual, may isinaboy sila doong katangi-tanging likido. Pagkalapat naman ng likidong yon sa mga labi, laking gulat na lamang niya nang bigla yung malusaw. Habang nalulusaw ang mga bangkay, naglalabas naman ito ng isang nakakasulasok na amoy na sobrang baho. Muntik-muntik nang lumabas sa kanyang katawan ng kanyang laman loob. Maya-maya pa, nang akmang mahihimatay na si Manoy Litob, pinilit naman niyang tatagan ang kanyang nararanasan para lamang masaksihan ang mga susunod na mangyayari. Matapos namang malusaw ng mga labi, may nakita siyang isang itim na bato sa pinakagitna nitong bahagi. Balot na balot yon ng mga nangingitim na dugo at sa estado nito parang yun talaga ang gustong makuha nung mga nilalang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, kampante naman yung kinuha ng matanda kahit naglalabas pa yon ng usok. Sa pagbalik naman ito sa kinaroroonan ni Clara, agad namang ipinakain ng matanda ang batong yon. Paglulo naman dito ng asawa niya, bigla naman yung nahimatay at kasabay nito ang pagwika sa kanya ng matanda nang, "Ito na ang huli ninyong pagkikita. Bumalik ka na kung saan ka nagmula. Maswerte ka talaga, iho, dahil mabuti kang ehemplo sa aking anak. Pero alam mo, kung nagkataong nilapatan mo ito ng kahit katiting na daliri mo, nasisiguro ko sa iyong kagaya ng iyong mga kaibigan, ganun din ang sasapitin mo." Matapos naman yung mailahad ng matanda, bigla naman yung tumalikod sa kinaroroonan niya. Segundo lang din noon ang naging pagitan nang maglaho yon na parang bula. Pagsilay naman niyang wala na siyang kasama, imbis na bumalik sa sakahan ng kaibigan niya, pinili niyang dumiretso sa pamamahay niya. Ni minsan hindi niya tinupad ang huling habili ng kanyang kaibigan, gawa ng hindi niya yun maisip kung papaano niya yun kakaharapin. Ni magpakita sa mga ito hindi niya kayang gawin dahil sa sobrang kahihiyan. Sa paglipas pa ng mga araw, pinilit ni Litob na magpaliwanag sa mga magulang niya. Marami man yung masasakit na salitang binitawan sa harap niya, buong pagpapakumbaba niya itong tinanggap, alang-alang sa kagustuhan niyang bumalik sa kanyang pamilya. Ayon sa kanya, 1 linggo rin siyang naghintay sa labas ng bahay nila bago siya kinausap ng kanyang ama. Matapos naman niyang makahingi dito ng tawad, pinili na rin itong tanggapin siya, gawa ng anumanang mangyari, anak pa rin siya nito. Ang mga anak kayang tiisin ng mga magulang, pero ang mga magulang walang kakayahang tiisin ng mga batang ilang dekada nilang minahal at inalagaan.
Sa pagdating naman ng puntong napatawad na siya nito, ipinangako ni Manoy Litob na kailanmay hindi na siya gagawa ng kasalanan na ikakasama ng loob nila. Alam niyo, Pinuno, masama man ang paningin ng iilan sa kanya, naging mabuti naman siyang anak para sa mga magulang niya. Marami man siyang pagkukulang pero sinubukan niya itong maitama. Sa katunayan, sa kanilang magkakapatid, siya lamang ang nanatili sa mga magulang niya hanggang sa bawian yon ng hininga. Hindi na rin siya nakapag-asawa pa sa takot na baka muli na namang mangyari sa kanya ang sinapit niya sa pamilya ni Clara. Okay, opinyon ko sa kwento. Isa na namang nakakalungkot na kwento. Diba? Ano ba naman yung pangarap ni Litob? Gusto lang niyang magkaroon ng simpleng pamilya na masaya na kaya niyang itaguyod. Pero bakit ganun? Bakit pinaabot pa ng tatay ni Clara na umabot sila sa sitwasyon na magkakaroon pa sila ng anak? Tapos ang ending, namatay yung bata. Though hindi naman pinatay yun ng aswang. Ang pumatay doon yung mga tauhan ng kaibigan niya kasi nga tinamaan ba naman ng ligaw na bala eh. 'Di ba? So masakit para sa akin tong kwento na to kasi nga meron na namang nadamay na inosente na wala pang kamuwang-muwang sa mundo dahil lang sa paniniwala nitong mga aswang na to. Pero makulit din kasi si Litob. Bakit niya kailangang itakas yung asawa niya kung ayaw naman talagang ibigay? O sabihin na natin nagmamahalan sila. Masaya silang magkasama sila. Yung alam niyo yung pakiramdam na bago lang kayong magjowa. Tapos nagsama na kayo sa isang bubong, sobrang saya nun. Pero syempre, lahat ng kaligayahan lalo pat nanggaling sa bawal na desisyon o sa masama o maling desisyon, meron niyang kapalit. Ending, nawala lahat kay Litob. 'Di ba? Hindi niya kasi dinaan sa tamang paraan eh. Paspasan yung ginawa niya eh. May halong puwersa kaya yung karma sa kanya siguro ganun kalakas yung balik. 'Di ba? Isipin niyo, nawala yung asawa mo, naging tagapagmana na ng kung sinong gabunan, aswang na, di ka na rin kilala, tapos yung anak mo nawala pa. So hindi ko alam paano na-tolerate ni Litob to. Ilang buwan bago siya nakarecover dito, pero para sa akin masakit yung kwento. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.